Minsan na siya eh. Ga, bangutang, mga asin ka mga antana o kurtakan. Minsan na siya eh. No, ito na asin ang kurtakan. Ano, hindi siya. Uy, ano, butangan mo ng nag-asin. Bang na, sige. Ingon ang mga katigwangan ko nga. Ano mga katigwangan? Sa kadong naggabi itangan ko na asin ang mga putahan, mga bitana kay. Ang tsude ay, katotoo na po ka. Pagdi mo suot ng mga wakwak. What? Ano ka na? Katotoo naman po ka ng mga pinauhan na di kinood. Siya sa edukasyon ng mga wakwak. Hindi mo sudang wakwak, kaya sudang mga kagwakwak. Sa ako. Hindi na bitag wakwak. Nung pakungkuhan, pagkasin, waka nadlo ka ng asin na yung magugunitan. Wakwak. Ikaw ba? Hindi wakwak ka na, ng naong mo sus ginuunay mo wakwak. Butang-butang pag-asin na ng prutahan. Sahan, inoon ka na lanay, di ka. Butang-butang pag-asin. Usik-usik rin ng asin ng prutahan.